Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aming karanasan ni Ariana tungkol sa isang aswang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Handro. Nakatira dito sa Caloocan City. Nagtatrabaho po ako sa isang call center at may 3 anak. Ang asawa ko naman ay isang teacher dito sa Caloocan. Nangyari ito taong 1993 sa liblib na baryo ng Negros. Ang edad ko po noong mga panahong ito ay 15 taon. Dahil sa pinalis kami ng nagmamay-ari ng lupang kinatitirikan ng aming bahay, kung kaya naghanap ang aking mga magulang ng malilipatang bahay. Kailangan na kasi naming umalis dahil ibebenta na yung lupa ng may-ari. Eksakto namang nakausap ng aking ama ang kanyang tiyuhin na naghahanap ng tauhan sa kanilang babuyan ng araw na iyon. Kaya inalok siya nitong doon na kami manirahan sa bakanting lupa na pagmamay-ari nito at kung papayag ang aking ama ay kukunin siya nitong tauhan para mag-alaga ng mga baboy at iba pang hayop na pagmamay-ari ng kanyang tiyuhin. Talaga po, Tiyo Oscar. Naku, maraming salamat po. Hindi ko na po tatanggihan pa yung inaalok ninyo sa amin. Kailangan na kailangan rin kasi ng pamilya ko ng malilipatan. Masayang wika ng aking ama. Kaagad na kaming nag-impake ng aking mga magulang at ng araw nga na iyon ay bumiyahe na kami patungo sa baryong paglilipatan. Halos 6 na oras ang biniyahe namin bago nakarating sa baryo ng tiyuhin ng aking ama. Noong unang tingin ay nadismaya ako dahil tagong-tago na ang aming paglilipatan at malayo na iyon sa kalsada. Kumbaga kalakbay, tatawid ka ng maliit na sapa at papasok sa talahiban bago mo marating ang malawak na palayan at niyugan. Sa gitna ng malawak na niyugan, doon po ang aming tirahan. Dito na kayo titira magmula ngayon, Alejandro. Huwag kang mag-alala dahil itong mga kapitbahay mo ay mababait ang mga ito. Malalapitan mo ang mga ito kapag may problema ka. Masayang wika ni Lolo Oscar. Kaya po Lolo Oscar ang tawag ko sa tiyuhin ng aking ama, mga kalakbay. May katandaan na po kasi itong tiyuhin ng aking ama at nag-iisa ito sa malaking bahay nito na nakatirik sa bungad ng kalsada bago ka makapasok sa baryo. Dahil ayon kasi dito ay nasa Maynila na raw ang kanyang mga anak at may mga kanya-kanyang negosyo na ring inaatupag. Maraming salamat at napaunlakan mo ang paanyaya kung dito ka na tumira. Alam mo bang matagal na kitang hinahanap? Mabuti at naisipan mo akong puntahan sa bahay noong nakaraan. Dagdag pang saad ni Lolo Oscar. Walang anuman po, Tiyo Oscar. Ako nga po ang dapat magpasalamat sa inyo. Kasi noong araw na nilapitan kita at humingi ako ng tulong sa iyo, hindi niyo po ako tinanggihan. Bagkus ay inalok niyo pa po ako ng trabaho at matitirhan namin ang pamilya ko. Sobra-sobra na po ang biyayang binigay niyo sa akin, Tiyo Oscar. Maraming salamat po. Maluhaluhang sambit ng aking ama. Kung hindi niyo po na itatanong kalakbay, ang aking ama po ang naging kasakasama ni Lolo Oscar noong kabinataan pa lang nila. Kasanggang dikit nito ang aking ama kapag umaakyat sila ng bundok at mangunguha ng mga pagkain. Hanggang sa pumunta na nga ng Maynila ang aking tiyuhin at lumipas na ang maraming taon. Di kalauna naman ay nagkaroon na rin ng pamilya ang aking ama. O siya, sige na't ayusin niyo na ang bahay na titirhan ninyo bago pa tayo magkaiyakan dito. Nakangiting wika ni Lolo Oscar. Tinapik-tapik naman ito ang balikat ng aking ama. Tapos ay agad naman nagtulong-tulong ang mga nakatira roon para maitayo kaagad ang aming bahay. Sobrang pasasalamat naman ng aking mga magulang nang matapos na ang aming bahay. Gawa lang po ito sa pawid at ang dingding ay mga kawayang pinagdikit-dikit. Tapos ay may silong din po ang aming bahay, kalakbay, na siyang paglalagyan ng mga kagamitang pangbukid ng aking ama. Kalaunan ay hindi na po ako nanibago sa baryong aming nalipatan. Dahil may nakilala po akong kaidarang babae na si Ariana. Anak din po siya ng isa sa mga tauhan ni Lolo Oscar. Naging matalik na magkaibigan kami ni Ariana at palagi rin kami magkasama kapag pumapasok na sa eskwelahan.
Minsan ay sa amin na rin tumatambay si Ariana kapag wala nang ginagawa sa kanila. Hanggang sa isang araw noon, may bago kaming lipat na kapitbahay. Bagong tauhan po ito ni Lolo Oscar, na doon niya rin pinatira sa lupang bakante na medyo may kalayuan ng konti sa bahay namin. Matandang mag-asawa po ang bagong lipat mga kalakbay at wala po itong mga anak. Masaya namang binati ng aking ina ang mag-asawa at magiliw na nakipagkwentuhan. Habang kausap ng aking ina ang matandang babae, napansin kong malikot ang mga mata nito. Kung saan-saan ito gumagawi at hindi ito makatingin ng diretso sa aking ina. "Hoy Alejandro, tignan mo nga yung bagong lipat nating kapitbahay. Bakit kaya hindi makatingin ng diretso kay Tita Emmy?" Wika ni Ariana na nasa likuran ko na pala. Naramdaman kong biglang bumilis ang pagtibok ng aking dibdib nang hawakan ni Ariana ang kamay ko. Kaya mabilis na bumitaw ako sa pagkakahawak nito at nagkunwaring kinamot ang aking balikat. "Sos, ang arte mo naman. Hahawakan ka lang eh." Umingos ito at sumimangot dahil nahalata pala nito ang pagkukunwari ko. Kaya napatawa na lang ako at humingi ng pasensya. Lumipas pa ang mga araw. Sa tuwing madadaanan namin ni Ariana ang bahay ng mag-asawa kapag pumapasok na kami sa eskwelahan, tila palala ng palala ang masangsang na amoy na umaalingasaw mula sa loob ng bahay ng mag-asawa. Napapatakip na lang si Ariana ng ilong kapag nasa tapat na kami ng bintana. Sobrang masangsang na kasi ang amoy na nanggagaling sa loob kalakbay. At napansin ko rin na lahat ng bintana ng bahay nito ay may kulay itim na plastik na nakatakip. Pati sa mga kaliit-liitang butas ay tinatakpan na para bang ayaw nilang nasisikatan ng liwanag ang loob ng kanilang bahay. Ano ba naman yan? Wala namang alagang hayop ang mag-asawa. Bakit sobrang lansa ng amoy na nanggagaling sa loob? Reklamo ni Ariana nang minsan dumang kami sa gilid ng bahay ni Aling Rosa. Nagkibit balikat na lang ako sa tanong ni Ariana dahil wala rin naman akong maisasagot dito. At dahil sa likas pong mababait ang aming mga kapitbahay, kaya ugali na po talaga nila magbibigay ng mga ulam. Kaya ganoon rin po ang aming ginawa, lalo na kapag sobra ang ulam na niluluto ng aking ina. Tapos ay inutusan niya akong bigyan ng aming mga kapitbahay. Isang hapon noon, sinadyang magluto ng aking ina ng maraming ulam. Nagkatay po kasi ang aking ama ng alaga niyang manok. Kaya ginawang tinola ito ng aking ina. Tapos ay nilagyan ng papaya para mas dumami pa. Matapos magluto ang aking ina ay inutusan na akong bigyan ng ulam ang mga kapitbahay. Agad naman akong sumunod sa aking ina. Ang una kong binigyan ng ulam ay sina Ariana. Nagpasama na rin ako kay Ariana na maghatid ng ulam sa iba pa naming kapitbahay. Hanggang sa mapadako na kami sa bahay ng bagong lipat na mag-asawang matanda. Kaagad naman na kumatok si Ariana sa pintuan. Habang ako naman ay bitbit ang mangkok na pinaglalagyan ng ulam. Nakailang katok na si Ariana. Ngunit wala pa ring sumasagot. Kaya naman nagsalita ito at tumingin sa akin. Mukhang wala yata si Aling Rosa dito tsaka si Mang Waldo. Kanina pa tayo kumakatok pero walang sumasagot. Wika ni Ariana sa akin na nakasimangot. Nginitian ko naman ito at nagsabing, "Subukan mo ulit kumatok. Baka nasa likuran lang sila kaya hindi tayo naririnig." Sumimangot ito at muling kumatok ngunit wala pa rin sumasagot. Kaya nagsuwestiyon na itong umikot kami sa likurang bahay. Baka kasi naroroon nga lang ang mag-asawa. May naririnig kasi kaming ingay sa likurang bahay ng mag-asawa. Hanggang sa umikot na nga kami. Habang patuloy na tinatawag ang pangalan ng mag-asawa. Noong napadako na kami sa likurang bahay, nanlaki ang aking mga mata at kamuntikan ko nang mabitawan ang hawak kong mangkok nang makita namin ni Ariana ang matandang si Aling Rosa na nakaupo sa lupa. Gulo-gulo ang buhok, nakatirik ang mga mata at naglalaway. Nagkukutkot rin ito sa lupa na animoy may hinahanap. "Aling Rosa, kayo ho ba yan?" Kabadong tanong ni Ariana sa matanda. Sandali namang huminto sa pagkutkot ang matanda at mabilis na bumaling ito sa amin. Kaya bahagyang napatras kami ni Ariana
Matalim itong nakatitig sa amin at naririnig kong tila ba may plema ang sumasabay sa bawat paghinga ng matanda. Kinakabahan ako ng mga oras na iyon. Kaya naman hinawakan ko ang kamay ni Ariana at iginaya na ito pabalik sa harapan. Noong maglakad na kami pabalik sa harapan ng bahay ay nakasalubong namin si Mang Waldo. "O mga bata, saan ba kayo nanggaling?" Magiliw na tanong sa amin ng matandang lalaki. "Doon po sa likuran ng bahay ninyo, Mang Waldo. Akala po kasi namin ay nandun kayo." Anya ni Ariana. "May pinabibigay po kasing ulam si nanay sa inyo, Mang Waldo." Wika ako sa matanda at inabot na kaagad ng mangkok. "Balikan ko na lang po bukas ang lagayan, Mang Waldo. Nagmamadali po kasi kami ni Ariana dahil may pupuntahan pa po kami." Dagdag kong wika sa matanda. Natatakot na kasi akong baka masundan kami ni Aling Rosa mula sa likuran. Kaya hindi ko napigilang lumingon-lingon sa aming likuran. Sabay hinata ko na si Ariana paalis sa bahay ni Mang Waldo. Halos patakbo na ako maglakad noon. At hindi ko binitawan ang kamay ni Ariana kaya muntikan ko na itong makaladkad. Kung hindi pa ito nagreklamo ay hindi pa ako hihinto. At sabay tingin ko dito na maluha-luha na sa galit dahil kamuntikan na itong matalisod. Ariana, ayos ka lang ba? Pasensya ka na. Pahingi ko ng paumanhin sa dalaga. Malamang hindi ako maayos. Kita mo nang muntikan na akong madapa. Bakit ka ba kasi nagmamadali? Mataray nitong tanong sa akin. Agad ko namang ipinaliwanag sa dalaga kung bakit ako nagmamadali at natatakot. Anya ko, kanina noong makita ko nagkukutkot si Aling Rosa sa lupa. Napansin kong may mga dumikit na dugo sa bibig ng matanda at sa braso nito. Na para bang kagagaling lang itong kumain ng kung anumang hayop. Baka naman may kinakatay lang na hayop yung matanda. Ikaw talaga, Handro. Yung utak mo mapanghusga masyado. Mataray pa ring wika sa akin ni Ariana at inirapan pa ako. Naisip ko ng mga sandaling iyon, kalakbay. Napapaanong may kinakatay na hayop. Sila nga lang ang walang mga alagang hayop sa lahat ng magkakapitbahay. Kahit nga aso ay walang alaga ang mag-asawa. Kaya paanong mangyayaring may kinakatay na hayop si Aling Rosa? Hindi ko na lang pinatulan ang sinabi ni Ariana. Dahil hindi rin naman ako mananalo kapag nakipagdebate pa ako dito. Lalo na kapag alam ko nagtataray na ang dalaga. Ang ibig sabihin lang ay nagagalit na ito sa akin. Humingi na lang ako ng paumanhin kay Ariana. Para wala nang maraming usapin pa at hindi na ito magalit pa sa akin. Pagkarating ko sa bahay, ay sinabi ko sa aking mga magulang ang nakita namin tungkol kay Aling Rosa. Baka naman may hinahanap lang yung matanda, anak. Huwag mo nalang bigyan ng pansin ang nakita mo. Aniya ng aking ama na ang tinutukoy nito ay ang pagkutkot ni Aling Rosa sa lupa. Sasagot pa sana ako sa sinabi ng aking ama. Kaya lang nagsalita ang aking ina na maaaring nagkamali lang ako sa nakita ko. Kaya huwag ko na lang pansinin kung ano ang nakita ko sa bahay ng mag-asawa. Sige po. Maikli kong sagot sa mga magulang ko at pumasok na ako sa kwarto. Lumipas pa ang ilang linggo. Napapansin ng mga kapitbahay naming palagi na lang kulang ang mga manok na alaga nila. Maging ang mga inaalagaan nilang hayop ni Lolo Oscar ay palagi na lang namamatayan tuwing sumasapit ang umaga. Maiingay na rin ang mga aso ng kapitbahay namin. Kahit ang alaga kong aso na si Hopi ay umaalulong rin tuwing sumasapit na ang hating gabi. Kaya minsan ay pinapasok ko na lang si Hopi sa kwarto. Dahil para bang may kinatatakutan ito sa labas ng bahay. Kaya umaalulong at nagkukumahog makapasok. Ilang linggo na rin po kaming nakakarinig ng huni ng tiktik at wakwak na nagpapaikot-ikot lang sa aming bahay. Siya nga po pala, kalakbay. 3 buwang buntis po ang aking ina ng mga panahong iyon. Medyo natagalan silang makabuo ng kapatid ko. Kaya naman tuwang-tuwa ang aking ama nang malaman nitong buntis na ang aking ina. Dahil ang buong akala nila ay hindi na ako masusundan pa. Kaya naman palaging alerto ang aking ama. Kapag sumasapit na ang gabi at nag-uumpisa na namang humuni ang mga tiktik. Nagsusunog rin ito ng goma kapag malapit ng magdapit hapon. Ayon kasi kay Lolo Oscar,
ay pantaboy raw po iyon ng mga masasamang nilalang. Ano bang nangyayari dito, Alejandro? Bakit palagi na lang tayong namamatay ng mga alagang manok? Reklamo ng aking ina. Hindi ko alam kung sino ang namemeste dito sa baryo natin at nagkakamatayan itong mga alagang hayop natin. Tugon naman ng aking ama. Ayon pa sa aking ama, Kalakbay, may kutob na sila ng ama ni Ariana kung sino ang namemeste at naging dahilan ng mga nagkakamatayang hayop sa aming baryo. Kaya lang ay wala pa silang sapat na katibayan para pagbintangan ang taong may kagagawan. Tinanong ko naman ang aking ama kung sino ang taong tinutukoy nila. Subalit nagsalita itong mas maigi pang huwag na akong magtanong dahil baka madamay pa ako kung sakali man. Isang araw nun, mag-aalas 7 na ng gabi ng mga oras na yon at kasalukuyang naglalakad kami ni Ariana pauwi ng bahay nang mapadaan kami sa gilid ng bahay ni Aling Rosa. Nasipat ko naman sa bintana nang mahawi ng hangin ang nakatakip na kulay itim na plastik na may kandilang itim na nakatirik sa lamesa at naroon rin si Aling Rosa at si Mang Waldo. Kaya naman nagka-interes akong silipin iyon at nagmamadali nang lumapit sa may bintana para sumilip sa butas na nakaawang. Ano kayang ginagawa nila? Bakit may kandilang itim si Aling Rosa? Pabulong ko pang tanong kay Ariana nang silipin ko iyon sa gilid ng bintana. Hindi ko alam. Tara na, umalis na tayo, baka makita pa tayo dito. Saway nito sa akin na nakasilip pa rin pala. Sandali lang, Ariana, tumingin pa tayo. Tugon ko naman dito. Nakita kong may binuklat na librong itim si Aling Rosa, Kalakbay. May mga binabasa ito tapos may ipinahid na langis sa mga braso. Bigla akong nakaramdam ng kaba sa dibdib nang makita ko ang ginagawa ng mag-asawa. Kaya naman napako ako at nanigas ang buong katawan ko. Hanggang sa walang sabi-sabi ay nagulat na lang ako nang bigla akong hatakin ni Ariana at patakbo na namin tinahakan daanan patungo sa bahay. Sa huling pagsipat ko at tapunan ng tingin ang mag-asawa sa bintana, ay nakita kong nakatingin ang mga ito sa amin. Ilang sandali pa habang tumatakbo kami ni Ariana, ay nararamdaman kong may mga kaluskos sa damuhan at mga yabag ng kung anumang nilalang ang nag-uunang humahabol sa amin. Kaya naman mas binilisan pa namin ang pagtakbo. Noong makarating na kami sa bahay, ay ang aking ina lamang ang naroroon. Nay, nasaan po si tatay? Tanong ko dito nang makapasok na kami ni Ariana. Nagulat pa ang aking ina dahil sa malakas na kalabog at halos pabalibag na naming binuksan ang pintuan. Ano ba naman kayong mga bata kayo? Bakit ba hindi kayo magdahan-dahan pumasok? Para kayong hinahabol ng aswang. Reklamo nito sa amin. Nay, nasaan po si tatay? Tanong ko ulit dito. Sumagot naman itong may pinuntahan lang sandali at babalik na rin yon. Huminga ako ng malalim bago nagtungo sa kusina para kumuha ng tubig. Pagkabalik ko sa sala ay inabot ko kay Ariana ang basong may laman ng tubig. Uminom ka na muna ng tubig. Saad ko sa dalaga. Naghahabol na rin kasi ito ng hininga dahil sa ginawa namin pagtakbo kanina. Maya-maya pa ay naririnig na namin ang huni at kaluskos ng wakwak sa gilid ng dingding ng aming bahay. Kaya isinara ko kaagad ang pintuan at mga bintana. Mabilis naman ako nagtungo sa kusina para kunin ang itak ng aking ama. At naglagay na rin ako ng abong pinagsaingan ng aking ina sa Tupperware at hinaluan ko iyon ng kalamansi. Pinahiran ko naman ng kalamansi ang itak ng aking ama para kung sakali mang masugatan ko ang aswang na humahabol sa amin kanina, ay matatagal ang gumaling iyon. Pagbalik ko ay agad na inilagay ko sa gilid ng mga bintana ang abon na hinaluan ko ng asin at kalamansi. Ayon kasi sa aking ama, natakot rin ng mga aswang sa abo at asin dahil pangontra rin ito sa kanila. Malalaking pagaspas ang aming naririnig sa labas ng bahay habang nagpupumilit na wasakin ang bubungan naming pawid. May kulay itim na rin malaking baboy sa silong. Nag-iba na rin ang simoy ng hangin at umaalingasaw na ang mabahong amoy na para bang amoy imbornal at malansang patay ng hayop na naaagnas. Patuloy na kinukutkot ng aswang ang pawid namin
Kaya naman palihim akong umakyat sa gilid ng bintana, patungo sa bubungan kung saan naroroon ang aswang. Ilang sandali pa, ay nakita kong may nagbabagang dalawang matang sumilip sa butas. Mabilis kong tinusukan na butas na pawid. Pagkatusok ko ay naramdaman kong natamaan ko ang mga matang nakasilip sa butas. Kaya naman biglang umalingaw-ngaw ang malakas na ingay na hindi mo mawari kung anong klaseng ingay ba iyon. Sigaw ba o umiiyak na tao? Maya-maya pa ay narinig kong nagkakagulo na sa labas ng bahay. Kaya sumilip kami sa bintana. Nakita naming hinahabol ng mga kapitbahay at ng aking ama ang malaking baboy patungo sa masukal na kagubatan. Pagkabalik nila ay saka pa lamang namin binuksan ang pintuan at doon nga ay kinuwento namin sa mga kapitbahay ang nakita namin sa bahay ni Aling Rosa. Pagkatapos ay nagdala kami ng sulo at sinugod ang bahay na mag-asawang matagal na rin palang pinaghihinala ang aswang. Pagkarating namin doon ay wala na ang mag-asawa, kaya hinalughog namin ang loob ng kanilang bahay. Sa paghahalughog namin ay nakita namin sa kusina ang isang malaking kaldero. Kamuntikan na kaming masuka nang makita namin ang karne ng tao na halatang bagong katay pa lang, dahil sa presko pa ang dugo at ang karne ng tao. Napagpasya ng mga kapitbahay namin na sunugin na lang ang bahay ng mag-asawa. Pati na rin ang mga kasangkapang librong itim at ang mga langis at kandila ay isinama na rin namin sa pagsunog. Dahil hindi lang pala basta aswang ang mag-asawa, kung hindi mang kukulam din. Magmula noon ay muling namuhay ng tahimik ang aming baryo. At sa ngayon po, kalakbay, ay naging asawa ko na po ang aking matalik na kaibigan si Ariana. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, kalakbay. Maraming salamat.